ako po si Evelyn Corpin, o mas kilala nga po sa tawag na Ka-Red, Ka-Elis, sa bahagi po ng Cagayan Valley. Gaya po ng sinabi ni Kuya Eric kanina, I'm from Polytechnic University of the Philippines, sa kursong Philosophy, na na-recruit ng Lakas ng Kabataan para sa Bayan, Cagayan Valley. Naging Secretary General noong 2010. Ako ay ni-recruit nila rin kasama si Deo Montesclaros na fourth nominee ng Kabataan Party List at yung dalawang profesor ng University of the Philippines, sina Joan Manzano at si Alan Messina. Ayan, sa PP o sa Communist Party of the Philippines, na sila ring humikayat sa akin na magtungo sa Cagayan Valley. Kaya from PUP, dinala po ako sa Cagayan Valley para pasukin yung mga schools, state universities and colleges, kapwa private higher education institutions at SUC sa Cagayan Valley. Pinapasok po namin yung Cagayan State University, Isabela State University, Nueva Vizcaya State University, Quirino State University, iba pang mga schools sa pasok. At yun yung unang task na ibinigay sa akin, ang mag-recruit sa hanay ng mga kabataang manunulat at kabataang estudyante. Kaya hindi natapos doon yung pagre-recruit ko ng kabataan. At pagre-recruit ko sa hanay ng kababaihan, magsasaka, even sa mga guro. Kaya from 2013 to 2019, kung saan panahon na naging NPA ako, pumapasok pa rin ako ng mga eskwelahan. Kahit NPA na ako, gamit pa rin yung Kabataan Party List. May panahon din na nakikipag-alyado, gaya na sinasabi ni Alma kanina, nakikipag-alyado sa mga tingin ng CPP na mas lesser evil na politicians o yung pwede nilang makaalyansa, pwede nilang maging kakampi. Mga kabataan na napakilos sa panahon ng eleksyon, after election, ire-recruit na sila sa kabataang makabayan, then later on, magiging kasapi na sila ng New People's Army. Kung napanood eleksyon, bakit gaano ba kahalaga sa CPP, NP, NDF ang panahong elektoral para makapag-recruit ng kabataan? Dito, mabilis na nakakapasok ang CPP, NP, NDF sa mga baryo gamit itong mga party list na ito. Lalong-lalo na sa mga eskwelahan. At lalong-lalo na doon sa mga komunidad kung saan napakarami yung mga out-of-school youth. Kaya kaming mga kabataan from Manila, dinadala kami sa kanayunan para magkampanya. Yun yung ginawa sa amin. Iba-ibang mga kamatayan block mismo. Yan, nagkampanya ako ng Bayan Muna, ng Gabriela, ng Katribo Party List, kasi may Katribo Party List pa noon. Ayan, ng ACT teachers, naranasan ko rin pumasok sa mga high schools para mangampanya at mag-recruit ng mga teacher, though hindi naman ako teacher. Yan, kabady ko noon na pumapasok sa mga national high schools, si Mia Valencia o Vilma Valencia, o mas kilala na ngayon sa tawag na Ka-Cherry. Isa na siyang NPA sa Isabela, sa Central Front, kung saan